Itong assassinate ba? May kasi mga storya ba? Ay, Wala si wag Kurt, itong itong hitambot ng issue. Buhat to nila bay. Parang tao mag-focus na diya sa kanang social media. Na din sila mag-focus sa news nga pagawas TV. Sa news mong ato bay kay si Donald Trump na siya gipurag na padala bitaw nga sulat sa una ni Juan Jeffrey Epstein bay mo nang number 1 nga human trafficker nga ng mga babae pag ng mga minor de edad. Sa island bay ito na ipadala ang mga babae bitaw. Nya sayang island bay na mo nabisita nga mga dagko bitaw kayo. Pag silbi hindi na siya sa unang panahon anak mga dagko yung ngalan bay bisita diya sa island. Nay Juan si Trump isulat padulong kang Jeffrey nga kanang. We're talking, of course, about the note Donald Trump allegedly wrote. Here it is. It reads, "We have a lot in common, Jeffrey." And at the end it says, "May every day be another wonderful secret." Nilik man na bay sa news. Marintong rod nagpa sila skandal. The theory is with the leaks, what they'll do is they'll put someone's death right in front of something really important so nobody else knows what else happened in the news. Kaya ang asawa bay The one who took his life, that young man, I forgive him. wala bitaw nag-grief ba? Masig stage to bay. Wala ito natakpan, wala ito mag-focus ato. Ito na ito focus kang Kurt na matay. Kung ikaw ba, mong i-sacrifice imong Rook ba para lang mabuhi ang imong queen. Ano ba? Ano bro?